Glorious Mago. My name's Manong, Jireh. And with our Di, saan tayo? yung may picnic nga. Di dito tayo sa Fancy Beach. Yeah! Yan, dito tayo sa beach. Nag-aalong ngayon, Dito tayo, virtual dating tayo ngayon. Hindi makalabas kasi nga may virus na Yeah. Megatron. Ang ialo natin ngayon, Cramelo. Bakit Cramelo? Kasi we have the Pomelo, you can't see it, but it's Pomelo, and we have the Cranberry. As you can see, mukha lang siyang Coke. Hindi ko alam kung Ano bakit. to? Cranberry iced tea. Hinalo na namin. Ito siya. Tapos meron kaming... Yung Pomelo. Wala na kami extra Pomelo, pero ito siya. Ay, hindi. Yeah. Pomelo, mga kaunggoy. Ano ba alak natin ngayon? Meron tayong gin. Alcohol. Delikado to eh. Bakit delikado? Lahat naman ng alcohol natin delikado. Saan ka ba nakita ng alcohol na hindi delikado? Oh, ito mojito. 1 ounce gin. And a half. Hoy, go. Tequila or mojito. Bakit tataklit? Yun nga eh. So, na-epekto na po siya. Okay, so we'll be back. Papalitan namin yung battery na mamatay na yung battery. Yeah! Yeah, we're back. Yo! So ito, 10 ounces. 10 ounces ng Nestea Cranberry at saka Tang Pomelo. 10 ounces. Ito, itong dalawa. At isang 10 ounce. Now it's time for my favorite segment while she does this. So, alin ang una natin? Cranberry or Pomelo? It's time for Would You Rather. Let's play a game Bakit of may Would You Rather. tubig? Okay, anong unahin? Comment kayo kung anong prefer nyo unahin, pero ako prefer ko yung Pomelo. Would you rather gin for the rest of your life or Emperador light for the rest of your life? Emperador ang iinumin mo habang buhay or gin habang buhay? Wait lang, yung tenga ko. Ano? Gin! Gin. Bakit? Bakit mo ba ang tanungin? Ang gin kasi, for me ang gin, malakas ang tama. Like, hindi ka magkaka-hangover. Okay. Sabagay. Like, I wake up fine as fuck. Ako gin kasi yun na yung nakasanayan ko mga Saan yung kamukoy. face ko? Di na ako kita! Would you rather swim in the Would you rather swim in the Pasig River or swim in Manila Bay? 4, 5. Anong gagawin ko? Inumin ko? Damn! Hindi. Lalangoy. Saan Wala mo? naman ako sa... Manila Bay or Pasig River? Anong pinagkaiba nun? Ang dumi nila pareho. Manila Bay na lang. Sige. Ako Manila Bay. Kasi for me personally, what I think is mas pagtutuunan na ng pansin ng mga tao, malinis yung Manila Bay kumpara sa Pasig River. Kasi why? It's a bay! It's a fucking Manila Bay! So, pag sabing Manila, maraming taong bibisita dyan. So, syempre, you know, parang first impressions, ayusin nila yung laging pinupunta ng tao, which is Manila Bay. Unlike ng Pasig River, it's just a river. Grabe naman. Ako naman, Manila Wait Bay. lang, 5 na. It's the ocean, mga kaunggoy. So there you have it. Ayun yung... It's time for the lemon! May lemon ba to? Wala. Okay. Ayun, Parang tanga. It's time for the ice! okay na. Ay, ilagay mo na yun. Parang tanga. Parang tanga. So punta muna tayo kay Kirisama, sa realm ni This Kirisama. is big! Grabe yun. Shake thoroughly. Salamat, Kirisama. Wait lang, urong ka para may space si Kirisa. Oh, yeah. Shake thoroughly. Yeah! Ititang Smells fruity. Bakit? Ano to? Naka-super fruit? I'm so excited! Bagay talaga dito sa beach. Live sa beach. Live sa beach. Bagay talaga dito sa beach itong klase ng drink. So, taste! Okay, ako naman mag-taste. Oh my God, it's too sweet. Mas amoy mo yung cranberry. Ooh! Very tropical taste. Yeah, bagay na bagay yung beach setting Ayun. natin. And, Anong beach setting? Nasa beach nga tayo. basta yun. So, like, para mukha lang siyang Nestea. Oh, baka may nesting nga kasi talaga yan. Basta yun, mukha lang siyang
typical Nestea. Tapos maamoy mo talaga yung Nestea niya. And amoy na amoy mo yung cranberry, pero medyo lasa mo yung pomelo. Yung alak, it's like it's gone. Partida tequila. So, Pwede siya pang malakasan. so bali 9.9 para sa akin. Yeah, 9.7 for me. Kasi Kasi para lang siyang juice, para ka lang uminom ng juice na may onting kagat. Kasi hindi mo talaga malalasahan yung alak. Like, it's as if it's not even there, bitch. Like, parang nag-Nestea ka lang! So, siguro pwede na siya sa mga teenagers or yung mga casual teens lang na, like, alam mo yun, yung mga 15, 16, pwede to. pag may gusto kayong lasingin na na bata, tapos pagtripan nyo, painumin nyo to sa kanya, hindi niya lasa. Hindi malalasahan yung alak. As if it's just you're drinking cranberry juice. Very nice. Plus, it looks pleasing to the eyes. Paano masabi? Bagay talaga dito sa beach. Yeah, but then again, like siguro, imagine mo na lang may umbrella kunwari dyan Oh, nakatulog. tsaka bagay ito sa bagay ito sa Valentine's. Yee! Valentine's naman na kayo eh! Nilaka mo ako eh! Akala mo mahal na mahal yun ng isa't isa, siya rin mundo mo? January pa lang ngayon. Magpo-post to sa... Sa February, kaya mag-post na sa February. Hindi, sinashooting natin ngayon, January. They don't have to know kung kailan natin sinot. Okay na yan. Hashtag sorry never. Puta kaya! Putang ina kayo. So, hashtag sorry liver and don't forget, drink responsibly mga kaunggay! Like, comment, share, and subscribe. And that's the bottom line because Manong said so. And RC! Shoutout nga pala sa comment of the day. It's right here. Ayun, Sino kaya? Yung hayop na yan.